Dito na si parang Gary sa Anda Beach Resort. Anda Beach Resort. Anda pala. Anda. Sablay talaga. Doon yung bulin ako. Sa gila. Sablay ka talaga. Grabe, nakapag-register na si parang okay na yan. sablay ka talaga. Ito ka nga sa akin. Yes. Ay. Ay, pwede kayo palalaban sa kayo nila. Balik ka muna.
si Sir Matawal mo matala. Titignan niya yung rider ko. Eh, nakahilo to ah. Hindi ko lang kung saan nag-YouTube. Tatabihan ka sa... Mulin ko sa... Kung kabisado na sa naprenda. Paparamdam ka. Pwede. Sabi ko, pag-upax ka na. Gawin ko na yung box mo pa. Ang gagawin nyo. Naboring ko na yan pare. Naboring ko na. Kahit yan. Okay. Andito ngayon tayo. Pinatutok natin ng karagatan ng Anda. Okay, karagatan ng Anda. Ang ganda pala. Hanggang tuhod lang po. Yan mga kapatid. Sir, DPD. Bawal. Parang di ako marunong. Blay ka talaga. Di ako marunong. Di ako marunong sa blay. Naka-video na lang ako pare. Di ako pwede. Di ako marunong pare. Pare. Ha? Bahala ka dyan. Mag-isa ka. Sige, lakad lang ako. Hinihingal na ako pare.
Ha? Oo, parang balik na. Pero sablay ka talaga. Sige lang. Para naka-video kayo, blay ka talaga. Nangalay na ako pare. Hiningal na ako. Putik na yan. Hindi ka na dyan, sablay ka talaga. Sure, ginawa mo. Pangin mo, sablay ka talaga. Tari, bawal yan. Bawal, pinagagawa mo. Tari, bawal yan, sablay ka talaga. Ay, sa big time ko. Oh, pare ikaw, hindi, sablay ka talaga. Wala yan. Wala yan. Iwan ko sa'yo, sablay ka talaga. Pumunta lang pala tayo dito para mangitim, mamputi. Mas maganda pa sa swimming pool.
Parang hindi pwede mababasa ito. Pumapasok yung tubig dito. Dito na lang ako sa Blega talaga. Dito na lang ako. Hindi pwede mapapasok yung tubig.